We are here in Helmond. So ayan siya guys, we are here. Napakagandang park ito. At ayan na si Joy, oh. Si Joy ay picture. Wow. Picturean ta ka na dyan, Joy. Pipicturean ko siya. Wait lang guys. Hoy, wait. 1, 2, 3. Picture muna. Mukhang artistahin. May artistahin, oh. Picture ba yan? Picture nga. With vlog. Kasama ka sa aking vlog. So ayan siya. We are here in Helmond. Ay daw, sabi ni Joy. Naglalakad kami. Kapte daw. Ano? Dumit sa init. So ayan siya guys. Ayan. Nandito kami sa park ng Helmond. Anong gagawin natin dito? Maganda ang weather. Ayan, magandang weather. Mamasyaw tayo. Joy, say hi to my vlog. Magandang araw ngayon kasi maglalakad-lakad kami. Ano. Ayan siya. Lucky kami. Lucky kami ngayon, magandang araw. Ayan siya. So maglakad-lakad, itutur namin kayo sa Helmond. Sa Helmond tayo guys. Ayan. Maglakad kami. Ayan sa subay, oh. May artist akong kasama. Ayan, oh. Wow. Where's the sun? Where's the sun? Oh, the sun. And the sun. Okay, magte-taking picture muna kami. Later na guys. Itutur namin kayo dito sa Helmond Park. Tandaan lang, Neng. Madulas ka. So, napakalinis dito, guys. Ayan, walang dumi. Napakalinis. Artista, oh. Meron siyang artista dito. Meron tayong restaurant. Sige. Ayun o. Maganda, mga ibon. Ha? So ayan guys, we are here in Warande Park Restaurant. Park na at yan. So ayan, nagliliparan sila. Hindi mo kita pwede, pasyaran pa kasi. So napakaganda ng araw today. Look at that. The birds are flying. Hello! Hello. What is your name? Ayan na. Hello. So ayan, naglilipar na sila guys. Baka gusto niya ng food. Kagayawan. So we are here in the park siya with flying ibon. Ayan siya. So, ayan na. Kuya daw. So, ayan. So, enjoy lang tayo dito. Dito kami ngayon sa ayan ang mga ringer. Ayan. Ayan si Joy. Gala-gala ang lola nyo.
close. May nahihili. Look, big chicken. Hello. Ayan. Oh, may pabo. Wait. Helmond. So we are going to Warande restaurant. Ito yung restaurant. Ayan. We're going to both. Sa bukid. Ayan, ayan. Buti na tayo guys sa bukid. Dito na kami sa bukid. Ayan, ang daming trees at ang daming naglalakad ng tao. At nandiyan na ang aking artistang nasa likod. Tadadadam. Upo ka na dyan. At ako'y daw uupo at magpipicture kami. Picture taking is live. When selfie is live. Ay, hindi pala. Wait lang guys. Picture mo. Sa brown. Exercise kami. So, ayan. Pag walang pera, pumunta sa bukid. Libre lang. Libre lang guys. Ang gala. Ay, video pala yun. Ay, video pala yun. So, ayan guys. Dito is pinapangalagaan nila ang kanilang mga trees. Ayan. Very love nila ang trees. At saka ang sarap ng weather ngayon. Ang lamig. Ang sarap maglakad-lakad sa forest. Libre lang. So, ayan, maraming naglalakad pag ganitong mga maganda ang weather. Isa na kami doon. Really? Yes, really. So, ito na siya. Pabalik na kami, guys. So, ayan. Balik na kami. Hello guys! Nasa bahay na kami. So, ayan si Joy. Oh, napagod siya. Napagod siya. So, nandito na kami sa bahay. Tada! We're home. Napagod kami ng kakalakad. Pizza.